Welcome to my channel. Enjoy watching. Ibinaba ito last time. So, ang San Fernando po kasama doon sa mag-i-implement ng phase 3 ng additional financing. So, supposedly, ang additional financing po talaga, nung ibinaba siya sa atin, ay tatlo po talaga siyang phase. Ano nga yung phase 1? Institute harmonization. Yung phase 2 ay institutionalization. At ang phase 3 ay mag-LGU-led na. So, supposedly, lahat ng mga modality or municipality with AF modality ay mag-implement ng phase 3. Di ba yung phase 1 natin, ang ating LCC for SPI, ay ilang percent? Kung natatandaan pa. Di ba 20%? Yung phase 2 ay naging 30%. Tapos, supposedly, ang phase 3 ay wala na talagang ibababa na pondo. So, paano siya ibababa ng walang pondo? So, ito po ay coordinated na dito sa Municipality of San Fernando. And meron na rin po ditong Sangguniang Bayan Resolution with the SWD. And yung MOA po natin ay signed na ni Regional Director, and may concurrence na po tayo para magpatuloy sa phase 3 ng FPMO and ng World Bank. So, tayo pa lang, doon sa mga municipality na napili, ang municipality po ay 10 lang out of all the municipality na nag-implement ng sa Group 1 and Group 2 na modality ng AF, 10 lang po ang napili na mag-i-implement nito. Sa tingin nyo, bakit kayo napili? Dahil ba sa akin? Hindi. Dahil ang San Fernando, nakita nila na yung extent ng integration ng community-driven development ay malalim. Isa na doon sa example na nagkaroon tayo ng dalawang regional awardee. Parang tayo lang ba? Out of all municipality ang may dalawang awardee. So, congratulations. Regional yun. Ibig sabihin, from Catanduanes, Masbate, Cam Norte, Cam Sur, tayo lang ang may dalawang nanalo. So, siguro isa yon sa naging criteria. At syempre, ay performing ang inyong municipality. So, pag sinabing performing, nakakapag-submit tayo on time ng mga means of verification, ng liquidation, at syempre, ay napapatapos natin yung implementation on time. So, dahil kanino yon? Sa community at sa pagtutulungan ng LGU. Palakpakan po natin pati natin mga municipal coordinators. So, kung hindi dahil sa kanila, hindi natin ito maaabot na tagumpay. Ngayon, ano
kulay ang mundo. Kasama kita, lumuha